Magandang araw po mga kababayan. Meron lang po akong ikukwento sa inyo. Isang napanood ko na interview. Panoorin niyo rin po doon po sa Julius Babaw Channel. Julius Babaw Channel ba 'yun? Basta interview po ni Julius Babaw. Actually kahapon ko lang ito napanood. Oh, shout out diyan kay Julius Babaw. Yung interview niya po kay Hubert Webb, yung tungkol po sa pagkakakulong niya noong araw. Pero hindi po natin pag-uusapan dito yung buhay ni Hubert Webb, ha? Yung kaso niya, yung buhay niya, hindi po si Hubert Webb ang topic natin. Ang gusto ko lang po kasi i-share sa inyo, sana kung mapanood nyo rin, eh, nagulat po kasi ako doon sa kwento ni Hubert Webb na karanasan niya doon sa loob ng kulungan doon sa Muntinlupa. Bilibid. Sa Bilibid. Na pinapasinungalingan niya po yung mga kwentong kahindik-hindik na mga kwento tungkol sa mga awayan, mga gulo sa loob ng kulungan, sa Bilibid. Yung po bang mga sobrang parang hazing, yung mga pananap, yung mga panggugulpe sa kapwa bilanggo, na hindi naman po pala totoo. Natatawa nga si Hubert Webb eh. And nakakatuwa naman po yung buhay ni Hubert Webb sa ngayon, dahil kahit na naging ganun po yung nakaraan ng buhay niya, aba sa ngayon eh, happily married pala siya, at ang ganda ng bahay niya, oy. At saka, kumbaga eh, sino ba naman ang taong hindi nagkakamali, ano? Hindi ko siya kinakampihan. Kinakwento ko lang na ang tao po pala, kahit na medyo nalihis ng landas, kung totoo man na nalihis siya ng landas, dahil ayon sa kwento niya, eh, parang hindi naman totoo yung naging bintang sa kanya. Whatever. Hindi po yun ang topic natin. Ang gusto ko lang pong na-realize ko sa naging buhay niya, na kahit pala nalihis ka ng landas, biruin mo, my God, 41 years old pala siyang nakalabas ng kulungan. Pero nakahabol pa rin siya sa buhay, ha? Nakahabol. May pamilya na siya ngayon. Masaya ang kanyang buhay, pamilya. Tapos si ang yaman-yaman niya. Tingin ko lang, ha? Ang ganda ng buhay niya. Ibig sabihin, makakabawi pa rin pala ang tao kahit na medyo na late na ng pag-uumpisa. So, yun po ang medyo hindi yung naging kaso ang focus natin. Kasi sa gayon nga, sa narinig ko sa kanya, parang nagkakaroon tuloy ng maraming tanong kung ano ba talaga ang katotohanan. Anyway, yung gusto ko pong puntuhin dito, yung kwento niya na, yung mga kwento tungkol dyan sa mga nakakatakot na mga nangyayari daw kuno sa loob, eh sa pelikula lang daw yun. Kaya di ba nakakatakot. Sabi ko nga, ito nga sa pinapanood ko na yung free plugging, Batang Quiapo, na nakaano doon na grabe ang mga ginagawa sa mga preso. Mga, nasabi nga ni Hubert Webb, hindi naman daw totoo yun. Na kung tutuusin, parang according to him, ha, according to his kwento, na parang mas safe pa nga yata. Hindi ko naman ipinopromote, no? This is according to the kwento of Hubert Webb. Na parang mas safe pa tuloy sa loob ng Bilibid, mabuhay, kaysa sa labas. Kasi sa loob, protected ka. But of course, hindi natin yung pinopromote, ano? Kasi nga naman, dito sa labas, dito sa lipunan natin, talagang ang buhay natin ay napaka-ano, walang kasiguruhan. Yung bigla ka na lang na
naa-aksidente ng, ayan, napagkakamalan ka. Diba, yung mga, basta, alam nyo na, ibig ko sabihin, parang mas mapanganib pa raw dito sa labas. At saka yung, kasi nga sa according to him pa, naging member siya ng Sputnik Gang, na sabi nga ng interviewer na si Julius Tabao, ano daw ang pagkakaiba? Malaki daw pagkakaiba kasi, kumbaga, hindi naman kagaya ng mga nalalaman natin na mas delikado pa nga raw itong hazing na ginagawa ng mga fraternities kasi nandoon yung pananakit na kung tutuusin sabi nga niya, natama naman yung sinabi niya na kung brotherhood anya yan, bakit kailangan saktan yung isang tao na gustong sumali maging brother na wala namang kasalanan sa'yo? Kasi doon daw sa Sputnik na grupo, gusto mo maging membro, welcome ka, pero may batas. May sinusunod silang batas. At walang hazing yung mga pamamalo ganyan. O di mas matindi pa pala yung mga nangyayari dito sa labas. Mas matino pa pala itong mga gangster na ito sa loob ng bilibid kaysa dyan sa mga nasa loob ng mga campus ng eskwelahan. Na mga kriminal na talaga. Now, at isa pa po na take note ko po doon sa kwento ni Hubert Webb ay yung tungkol sa Shabu Laboratory daw sa loob ng bilibid. Na ito po ay kwento ni pinatunayan po ni Senator Robin Padilla na isa ring kumbaga maniniwala tayo sa salita ni Robin dahil nakulong din siya. Nanggaling din siya doon. So ngayon, sino po ba kaya ang paniniwalaan natin? Na ang sabi ni Hubert Webb, hindi naman totoo yun na may Shabu Laboratory sa loob ng bilibid. Kasi paano nga naman daw yan dadalhin doon mga equipments na pagkalalaki, yung mga chemicals, mga ganon. Ang sabi niya, wala, hindi totoo. Well, baka naman ko kasi Mr. Webb na noong panahon ninyo talagang wala. What if ngayon, pero sino ba ang naunang nakulong? Si Robin, 1992 ba yun? 93? While Hubert Webb, halos magkasing the same year. Kasi 1989 baga po na parang nag-umpisang yung kaso ng Visconde. That was 1989. O di maaaring nakulong si Hubert Webb, early 90s. And Robin Padilla, nakulong sa ganun ding panahon. Although si Robin, naunang nakalabas, pero si Robin ang nagkukwento na may laboratorio ng droga sa loob ng bilibid. O sino ngayon ang nagsasabi ng totoo? Sabi ng Hubert Webb, wala. So yun lang po ang gusto kong puntuhan dito. Ano po ba ang katotohanan? Droga daw meron. Ano naman po siya truthful naman siya magkwento. Inamin niya na naging ayaw niyang aminin, ayaw niyang tawagin ang sarili niya na drug addict. Kasi ang definition niya ng drug addict ay iba. Yung may tama na sa ulo, sa pag-iisip, epekto ng droga. Samantalang yung user daw, iba, wala pang, nasa normal pa naman na talagang nakakapasok yung drugs sa loob. Pero yung laboratorio, yun po ang hindi niya pinatotohanan. So, Robin Padilla, ano ba talaga? Kasi, bakit po natin ito pinag-uusapan? Kasi kung mayroong drug laboratory sa loob ng bilibid, sino po ang questionable dito? Yung mga leaders dyan sa loob ng bilibid,
O, kung hindi naman totoo, aba, ano yan? Ipaliwanag nyo yan, Robin Padilla, baka naman naggang grandstanding ka na naman. Kasi ang sama po, napakasamang imahe ng Bilibid at yung mga opisyales ng Bilibid kung mayroon ngang drug laboratory dyan. Eh kung wala naman, kasi yung Bilibid po is correctional. Iko-correct yung mga nakulong dyan na nalihis ng landas para makapagbagong buhay. Pero kung may drug laboratory, ano yan? Parang talagang kinakaladkad mo na yung mga nalihis ng landas, mas lalong kinakaladkad papunta sa Kumunoy. Di po ba? Yun lang po ang akin. Nagulat lang po ako dun sa kwentong yun ni Hubert Webb. Na walang katotohanan yung kwento ni Robin Padilla. Pero sino po kaya ang nagsasabi ngayon ng totoo? Yun lang po. At panoorin nyo na lang po doon sa channel ni Julius Babaw. Okay? Yun lang po mga kababayan at sana po ipaliwanag ito ni Robin Padilla. Baka nagsisinungaling na naman siya. Fake news ito si Robin Padilla eh. Pasikat eh. At hindi ko po sinasabi na kung sino nagsasabi ng totoo ha. Hindi naman ako kumakampi or naniniwala kaagad sa salita ni Hubert Webb. Yun lang po, kwento. Kwento ng dalawang kampo. Ngayon, kung sino nagsasabi ng totoo, well, panoorin niyo po. Okay? So hanggang dito na lamang po at thank you for watching. And magkita-kita po tayo sa susunod na videos, okay? Peace!